Ano pong masasabi niyo sa lake na to? Ano po? Maraming salamat. Puso po, boy. Hi ka naman. Hello. Hello. Musta po kayo? Ano pong masasabi niyo sa Heart Lake? Thank you. Ay! Ayan boy. Uy! Ay! Bitaw! Bitaw! Bakit nakakatakot ka? Nakakatakot kung doon ka pumunta. Oo, takot lang. Dami kasing kahulog. Silipin mo kayo. Layo ni Ga. Ay, shit. Go! Boy Tarzan.